Kahit nagbabadya si Bagyong Paeng, tuloy ang ligaya. This is a special weekend for me and my family because me and Kuya Uno are both celebrating our birthdays on this trip. Eat tayo, di ba? Maaga pa lang ay natakam na agad kami sa chicharong bulaklak. At syempre dahil malamig ang panahon, nandyan ang mainit na bulalo. Hindi na kami nagpatagal kaya naman binaybay na namin ang mga probinsya ng Bulacan, Nueva Ecija, at hanggang sa marating namin ang bayan ng Maria Aurora. We'll be staying at Aliya Surf Camp, and this is a beachfront hotel which we really love. Unfortunately, we have not been given the chance yet to see the beauty of this place under a sunny weather, but since we're already here, we're surely going to make the most out of this trip, so let's go! Nag-day 1 din si Bagyong Paeng. Tomorrow we'll see if better yung weather. Hopefully better yung weather tomorrow para ma-enjoy namin ang beachfront na yan. We just ordered our dinner via room service. It's my birthday and this is our day 2 here in Baler. Finally, magsiswimming na kami. False alarm dahil hindi pa rin pala kami pwedeng mag-enjoy ng swimming. Still, because of the weather. Pero hindi tayo papapigil dahil meron pa tayong ibang pwedeng gawin bukod sa swimming. Tulad ng pag-iikot sa bayan ng Baler. We are now headed to Ermita Hill in Barangay Zabali, kung saan makikita ang Tromba Marina sculpture sa bandang paanan nito at ang isa pang atraksyon na mismong peak nito na silang simbolo ng isang naganap na trahedya dito sa Baler noon. May malaking history behind this sculpture. This is called the Tromba Marina sculpture dito sa Baler, Aurora. December 27, 1735, mga bandang 2:00 ng madaling araw ay dumating ang isang di inaasahang pangyayari sa bayan na ito ng Baler. Isang malaking daluyong ang tumabon sa malaking parte ng bayan sa loob lamang ng halos 1 oras. It is said that the devastation was kind of weird because walang naitalang sama ng panahon ng mga ilang araw at oras bago nangyari ang daluyong. At sinasabi pa ngang maliwanag at maganda ang panahon bago ito naganap. Ang mga mamamayang apektado ng trahedyang ito noon ay pami-pamilyang tumakbo at nag-akyatan sa mataas na bahagi ng bayan. Malaki ang bilang ng mga nawalang buhay sa trahedyang iyon, ngunit may ilang pamilya din ang maswerteng nakaligtas dahil nga sa kanilang ginawang pag-akyat sa Ermita Hill. Sinubukan din naming akitin ng peak kung saan aktual na tumakbo ang mga tsunami survivors pero hindi rin kami umabot sa taas dahil medyo madulas pa ang daan, dulot pa rin ni Paring Paeng. Pero ang sabi ng mga taga rito, makikita daw sa taas ang napakagandang view ng Baler Aurora. Sunod nating pupuntahan ang tinatawag ng mga taga Baler na Balete. Hala, ang laki nga! Look at the tree, Joko! Look, it's so big! Yan! Yan! It's a big tree, oh! Kita mo? Ay, ito. Super old na.
Ito ay isang 600 plus year old tree na isa ng naging tourist attraction dito sa Baler. No. Dahil dyan ay hindi pwedeng wala kaming pictures with one of the oldest trees in the Philippines. Creative shots courtesy of Kuya Tour Guide na hindi ko malang naitanong ang pangalan dahil sa pagka-overwhelm namin sa laki ng punong ito. Anyway, thank you pa rin Kuya! Matatandaang ang Baler, Aurora ang birthplace ng ating dating Pangulong Manuel L. Quezon. Kaya ang next stop natin ay ang Quezon Memorial Park, kung nasaan ang ilang memorabilia ng dating Pangulong Manuel L. Quezon, tulad ng kanyang life-size monument, replika ng kubo kung saan siya ipinanganak, at marami pang iba na nasa loob naman ng Museo de Baler. Sa tapat lamang ng park ay makikita naman ang isa sa pinakasikat na bida sa mga litrato ng mga bumibisita sa Baler, ang Baler signage. At bago kami bumalik sa aming hotel at mag-attempt na mag-swimming, aba ay kailangan muna namin mag-ipon ng lakas at kumain. Heto na nga, hindi na kami papapigil kahit na medyo madami pang kalat sa dalampasigan. Habang nag-e-enjoy kami ay mag-share muna ulit ako ng konting kwento about Baler. Kung alam nyo o narinig nyo na yung 1979 movie na Apocalypse Now, yung helicopter attack and surfing sequences ng pelikulang yon ay shoot sa isa sa mga dalampasigan ng Baler. At sinasabing dahil sa exposure ng Baler sa pelikulang yon, nagsimula ang surfing culture sa bansa. Dahil din sa kaganapang yon, ay nabansagan ng mga taga rito yung mismong shooting location bilang Charlie's Point. Joko! Hi! Oh? Do you like it? Yeah. Do you like it here? Here's our finished product. Hi, Joko! Wow! Ala, nakalabas yung paa! Hi, guys! Wow! You're stuck? Okay. Now, we're swimming in the pool. Tomorrow morning, pwede na mag-surf. For now, swim muna sa infinity pool. Done? And because it's my birthday, we will have dinner and cap the night off at this very special place. Thank you. Wow! Drink it! Drink it! Drink it! Drink it? Yeah! You gotta drink it. Yummy? Yummy. What's that? Buko juice. Let me try. Tingnan mo yung fries ni Kuya, oh. Sarap. Sarap. That's your favorite thing chocolate. Halata naman eh. Sarap. Naku, patay.
Sarap! Mommy, say bye-bye. Say bye-bye. Bago kami natapos sa aming special dinner ay may special number pa ang staff ng restaurant specially arranged by Daddy Boyet. To cap the night off, we just sat for a while and watched a little movie. Day 3, hindi pa masyadong maaraw pero may clearance na ang lahat to enjoy some beach activities. It's Kuya Uno's turn to have fun. After all, this trip is also a celebration of Kuya Uno's 13th birthday. Surfing lessons muna bago ang lahat. It's surfing time! Bitin na bitin kami but it's all worth it. Great job, Kuya Uno! By having this trip, Baler taught us once again the importance of family quality time. Kahit ano pang hadlang ang dumating, in this case, si Bagyong Paeng, basta't sama-sama ay palaging may kahahantungang saya ang bawat isa. We really hope that you enjoyed this rainy Baler trip as much as we did. Please don't forget to subscribe to our channel and enjoy our other travel videos like this. Hanggang sa muli mga kaibigan, bye!